Alam ko man doon. Napalit sa akin. Maganda sana kung may hatid niya eh. Pwede yun, ipalalamove niya. Mamaya tawagan ko ulit mamaya. Palalamove niya dun sa padala Santa Misa. Oo. Oo. Kasi okay na eh. Ito Rayson, anong skin? Ano mo nga muna, papicturean mo muna. Tapos, yung malinaw. Kami anong skin? Ipasend sa'yo nung kapatid mo para isend sa akin. Para isend ko na dun sa teacher mo. Oo. Oo. Wag ayusin mo kasi okay na. Mag-i-enroll na, magsisimula ka ng mag-school. Pagbutihan mo ha. Sinahantay ko na nga. Ha? Sinahantay ko na. Inaantay mo na? Oo. Ay. Bagyo. Grabe, lakas na hangin. Kumusta kaya rin sa Bicol? Ano mga kapatid, ano? Stilo. Tumawag kasi ano na eh. Pwede mag-enroll, di ba ma? Nag-contact na yung teacher sa ALS. Si Tilo, ayan nakabulag kalo. Nakuha na. Tumawag si Tilo. Kuhaan na. Okay. Saan nakatira yung kapatid mo? Pag-asa. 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 Layo. Sa ano yun ah? Di malapit siya. Caloocan yun. Malapit siya. Caloocan o? Di. Sa Taguig. Taguig. Pag-asa Taguig. Pag galing kang signal. Oo, alam ko yun. Kala ko pag-asa sa ano? Malapit Taguig sa pala. Kayam. Oo. Malapit siya sa Kayam. Tapos sakay ka ng tricycle na kulay red. Alam ko man yun. Napalit sa akin. Maganda sana kung may hatid niya eh. Pwede yun, ipalalamove niya. Mamaya tawagan ko ulit mamaya. Palalamove niya dun sa padala Santa Misa. Oo. Oo. Kasi okay na eh. Ito Rayson, anong skin? Ano mo nga muna, papicturean mo muna. Tapos, yung malinaw. Kami anong
ipasend sa'yo nung kapatid mo para isend sa akin, para isend ko na dun sa teacher mo. Ayusin mo kasi okay na. Mag-i-enroll na, magsisimula ka ng mag-school. Pagbutihan mo ha. Sinantay ko na nga eh. Ha? Sinantay ko na. Inaantay mo na? Oo. Ano sabi mo? Sabi. Oo. Sinabihan mo dati siyang taga Karamuan. Ngayon dito na siya sa Bato nakatira. Nakarehistro ka na ba dyan, Lo? Nagbubuto ka na dyan? Dapat magparehistro ka na dyan. Oo. Para dyan na yung address mo. Napalipat ako. Oo. Magpapalipat. Magpatulong ka dyan sa kanila, magparehistro ka. Saan ka mag-address? Kay auntie mo o dyan? Kiyante. Doon ka pasama ka. Yan. Pagbutihan mo yung pag nagsimula na. Oo. Yan, para matupad mo yung pangarap mo. Hanggang sundalo. Bahala ka kung ano gusto mo, basta tutulungan lang kita na mag-aral. Bahala ka na kung ano gusto mo. Mama na, pag yan nag-reply siya, magtawag na lang sa kanya. Sino? Pwede nag-reply, magtawag na lang sa kanya. Yung tawagan mo, basta ang gawin mo, papicturean mo ng malinaw. Naiintindihan mo? Malinaw na picture, isin sa'yo, tapos send mo sa akin. Para isin ko na rin dun sa Sister. teacher. Basta kung natapos mo yung elementary mo, yung i-examan mo yung sa high school. Oo. Anong diploma yung kinuha? Grade 6. Grade 6, yung grade 6. O yun na. Sa high school, anong naabot mo? Tanggen. Problema, wala ko mo sa high school. Okay lang, ano nabot mo sa high school? Mag-level. Hmm? Wala ako doon. Grade 8? Oo. Okay lang yun kasi exam ka lang naman eh. Pag na-examan mo, pag pumasa ka sa school, mag-ano ka na. Tapos mo na yung school. Isa pang exam. Kaya siya ng kaya. Senior high na. May diploma na. Natulog siya, may ginagawa din yun. Sino? Kapatid ko. Yan. Tumawag si Tilo. Tumawag sa akin. Nung nakaraan nag-chat to, nangumusta kung ano na balita. Ngayon okay na. May balita na tayong maganda. Baka seryosohin mo, may service ka dyan na motor. Ano yan, para pag di ka na magtambay-tambay. Pag gabi gawa ka ng module. Pagmumudyo lang ako, pagmumudyo. Oo, pwede ka naman pumasok pag umaga kung may gawa. Saka di naman yun araw-araw. Oo, tapos pag alimbawa pinapapunta ng teacher, kung kaya mo, punta ka dun sa San Vicente lang naman eh. San Vicente. Oo. Doon, mas maganda nga kung pumunta ka para tuturuan talaga. Basta yung kailangan mo lang naman yan, papel, ballpen. Wala namang maraming gastos dyan. Papel na sa tulungan na lang kita kung wala kang pambili. Wala nga. Madali lang yan. Kung sa libo, wala pa sa pagkain ko. Yung 1,000. Oo, sa pagkain pa, kulang pa lang. Ayan mo lang. Panggas pa lang. Pagkano na. 1,000 binibigay sa'yo? Kaya sabi ako. Kasi nararamdaman ko yung kwento nitong tao na to. Kaya gusto siyang tulungan. Bala ko, nagawa na siya.
Magpapasama ng kuta ako. Hi ka muna sa kanila. Naka-vlog ka. Ay. Walang trabaho sa kinanto siya. Walang trabaho. No. Pahinga pag walang trabaho. Konti na lang siguro gagawin doon, no? Nag-iratas to. Balitats. Panay text to sa akin, panay text. Sige, kumusta? Buti pa to. Maya-maya nakakaalala. Oh. Ikasama mo dyan. Easy ko ba? Si Paing. Paing! Mauran si Ton, mauran. Hindi. Malang ulan, dito maulan. Wala. Dumaan na dito yung bagyo kagabi. Dito mahangin. O sige na, mag-review ka na. Mag-ano ka na, mag-ready mo na yung utak mo. Pag uwi ko, ay baka nga, iwan ko lang, basta pag sinabi na, kasi papalista na kita doon, kung kaya mo nga ngayon ipasa sa akin para maipasa na namin. Tapos kung halimbawa, kung ano sabi ng teacher, kung kailangan nyo pumunta doon, pumunta ka na. Alam yun, magpasama ka kay Paing. Doon sa ano, alam mo yun? Yung school. Alam ko sa yan. Doon sa ano, Bato North. Bato High. Bato North na ba? Anong Bato North? Bato High? Bato National Oh, Bato National High School nga, Bato North. Sa Bato North. Alam mo yun? Bato National High School. Malapit. Paglampas ng mismong ayan. Paglagpas doon sa barangay hall ng San Vicente. Oh. Yung Doon mismo. kulay blue. Oh. Alam mo yun? Oh. Pag sinabihan, alimbawa pag kailangan ka doon na pumunta, tapos dito ako sa Maynila, i-chat kita tapos pumunta ka doon. Tapos magtanong-tanong ka na lang, kung alimbawa, tanong-tanong ka na lang kung saan yung room ng ALS. Tapos hanapin mo yung teacher para maano ka, makilala ka doon. Kaya kung kaya, ipasa mo na sa akin yung picture, chat mo na yung kapatid mo para maibigay na natin yung picture. Tapos mamaya, tingnan ko kung magkano bayad yung ano, para din ako pumunta doon, ipalalamove na lang. Para madala ko pag uwi ko. Kaya na ka bayad, magkano kaya bayad mo? Ipalalamove na lang. Kaysa pumunta pa ako doon sa Taguig. Kaya nga. Punta Santa Misa. Ito lang tuturan. Pumura lang. Documents kasi. Kaya nga, tanong. Hindi na lang magbayad kung walang pera sila. Ay, nag-chat sila. Ano sabi? Sabi, kung sa Tagalogin ko O sige na, nag-chat na lo. Oo daw po. Papuntahin bukas. O pupunta ka bukas. Doon po. Hanapin na lang siya. Hanapin nyo na lang. Magsama kayo ni Pula. Kasi sinuna mag-ano din. Oy, punta ka bukas. Kasama ka kay Pula. Kasi, anong oras ma? Umaga yan. Siguro mga 8 or 9 yan. Mga 9 siguro. Or 10. Ganyan. 8 or 9? Sabi, Wag mo- magdala daw ng Nang. birth certificate or birth certificate tsaka diploma. Kung may card, pwede naman. Pero kung may birth certificate tsaka diploma, pwede na daw. Yung diploma nga, sa Maynila pa. Yung birth certificate naman. Yung birth certificate mo saan? Dito. O yun ang dadalhin mo bukas. Pero, Kahit Xerox, kahit original, dalhin mo. Kung ano yung hiningi sa'yo, hindi naman hihingin yung original niyan. Kung nag-chat na yung teacher mo, ito, kausap niya Ami.
Sabay ka sa kanila kula. Para mahanap nyo kaagad. Kaya tapos yung diploma, kailangan na talaga ngayon na ano, ipasa para may message ko na yun, ibigay ko. Kasi bukas kailangan ka na pumunta doon. Ha? Puro ka oo. Ayusin mo. Magkano kayo? Makontak na ito. Ayusin mo tilo ka. Makontak na lang. Pagka mamaya, magkato ka ate. Huwag kang magpapuyat. Maaga kang pupunta doon. Malaw tulog na. Ha? Nakikita niya ako alas 4 kanina. Oo nga. O sige at ano, sabayan ko si Pula na isabay ka. Kasi sino na magpapa-enroll din doon. Di ba? Wala na signal si Tilo. Wala na signal. Ito. Tita, may tingnan mo to. Ang ganda. Yan. Ayun, okay na. Tito Jason, tingnan mo to. Ang ganda. Oy, gondo At ayun kasi nagkikwento rin kasi si Tilo. Kasi mapipicture Kaya naisip ko na tulungan ko. Sabi ko rin kay Ami, kausapin niya yung teacher. Nakontak na si Oo. bukas. Sa ano, para matupad niya rin yung pangarap niya. Kasi hindi abang buhay yung ganyan yung gawa. Puro pala-pala. Hindi ko na mainano yung sa construction. Siyempre mas maganda yung may diploma siya. Madiskarte naman siya eh. May diploma para kung sakali mag-Maynila siya, mayroon siyang dalang papel. Kung may diploma kami, sa kung ano gusto mo. Kasi yun nga laging sinasabi, yun ang totoo talaga. Hindi naman habang buhay kayo magkakasama. Malay natin kung sakaling makapagtapos siya, makita natin yung buhay niya na maganda, di ano, basta kailangan natin matulungan si Tilo. Pwede naman siya pumasok kung may gawa. Pwede naman kasi Sabado, ako nga gumagawa nun, pumapasok pa. Pwede niyang gawin yung module pag gabi. Ano mo? Kaya yun. Alam ko hanggang dito na lang muna yung vlog. At siyempre, sana suportahan natin yung pag-aaral ni Tilo. At sana makatapos din siya. No. Yan. Para din siya yung pagpuyat-puyat na tambay-tambay. Para maiwasan niya yung pag-alagala pag-gabi. Pero sana huwag niyang sayangin yung pagkakataon, opportunity na makapagtapos ng pag-aaral. Yan, supportan natin siya. Ayan po, sana makayahan ni Tilo. Ayan, bye-bye. Love you all.